Di ba leksyon yan? Oh. Lah, nindotag batasan ni mo ba di? Daog ka na. Nindot daog gun. Moment before. Isa na namang action star ang gusto ring makakuha ng pwesto sa Senado. Kasabay niyang naghain ng kandidatura para sa eleksyon 2025 ang mga kapartidong re-electionist. At nakatutok si Sandra Aguinaldo. Di ba, nakabalita ka tong mulansad daw siya katong batasan? Si Kwanto, badi? Magay butar ito, kasi di kong butar ito eh. Wala niya. Kasi awas siguro. Di ka batasan na ito eh. Wala lagi, siguro wag eh. Di ka duulan man. Whistling mo ito kay mas kabati. Oh, padi! Tira eh. Sa may gibumati mo diya. Doon mo. Nagkuha kong bato, file kong bato. Di ba ikaw tumulansad? Kain din ng COC ang kapartido nila, ang aktor na si Philip Salvador. Kuha ko ng senador. Wow! Marang di ka kadaog ba di? Ba't yung magbatasan? Kahit pangit yung ugali ko, tsaka mga kilos ko, kasi sobra akong yaman. Kung bumubuto ka sa tao na mahirap, walang kapira-pira yan, kahirap-hirap, mahirap yan, wala kang project magawa. Samantalang ako, kung ako yung pipiliin nyo sa eleksyon ito, siguradong magka-project kayo dito. Akong mahirap, kumbaga. Di na kadaog. Batasan eh. Nagbatasan man. Ultimo, na ay, iro sila nga laki. Bugaon. Oo. Basta bang ugali ko, ito para sa iyo. Kahit huwag mo akong kalimutan. Ito, tanggapin mo. Panigarilyo lang, samantala lang yan. Ito yan. Lah, nindotag batasan ni mo ba di? Nindotag batasan ni mo ba di? Wala nang ninanais, ligaya ka lang. Daog ka na. Mga nindot pa daog gun. Butar na lang eh. Wala mo. Giana na mo, ipasapalto na ni mo. Sabi ng karamihan, kapag ako manalo, hindi daw ako malapitan. Paano? Ako pumunta sa bahay niyo. Pupuntahan mo ako sa opisina ko. Pagbigyan ko kayo ng hinang ko. Pagbigyan ko kayo ng kape at saka gusto yung pira. Kaya pwede ako malapitan. Nalo ka ba di? Mga gusto na ito. Kadaog ba? Yun. Ito yung tandaan nyo, sa isip nyo. Ngayon, wala nang personalan, pira-pira na yan. Salamat, pwede. Sige. Kung may problema doon, pwede akong tatawagin mo dito. Kahit wala ako dito, biglang ako dumating. A few inches later. Nadagdagan din ang mga naghain ng kandidatura bilang party list. Ito ang daanan pag dating ng eleksyon. Manita na siya, mandaog ka. Unsa may buhaton mo dito siya? Barangay na mo. Yung barangay niyo, pwede pa siminto ko lahat, pati mga City Hall ni mo. basakan, ipasaminto ko lahat tulad ng Makati. Yung mga kabundukan yan, wala ka na makikita ng lubak-lubak. Hindi ang plano. Daog ka na. Pwede ka mag-RDL tulad ng mukha na may lubak-lubak yan. Espalto, ang mukha. Lubak, espalto. Espalto yan. Salamat, ani. Salamat yan, ha? Ikaw dyan, butaran mo, kid. Padaog ko yan. Butaran ba? Ikaw kayo hatag ron. Buutang niya siya, no? Buutang din yan. Padaog ko. Ano rin? Turya nga. Kuha rin, Sige. Kay, buutang mo, day, body, day. uli mo muduol lang ko. Saan ako paghatag ninyo? Nya ipajikas na ko. Nya wa mo mga unsa diri, mga transaksyon. Dili mo matagaan. Ya. Salamat. Salamat na. Ya. Kalimtay ako ninyo. Oh. Sige. A few moments later. Mga tao karon, kwarta ray palihukon. Kinahanglan ito matalino. Kapag sumama ka sa eleksyon, wala kang pera, kahirap-hirap ka. Kahit ano pa ka yung ugali mo, pinakamagandang ugali ipakita sa tao, hindi ka manalo. Kasi pag manalo ka na, salamat lang, ibigay mo sa tao. Yung salamat, saan ba? Ito sa bansa natin, hindi natin maintindihan, kahirap-hirap yan. Kasi kung may pera ka, pwede kang tumakbo. Tulad ito. Kahit ako lang nag-isa, wala akong kasama. Tumakbo ako. Independente. Ayaw, ito batasan. Pwede lagi. Lagi, binong buti. Wala ito, gitu ka. Ang sulti sa uban. Pagti mo, nairo laki sila. Yung gaw, napakon. Masin, kita otak gurto siya. Ayun, bigod. Ayaw nila siya. Gurto? Gurto.